Nga. Kaya ma'am, buwan ka pa nga, sabihan ka. Yes, hello Sabihan mga ka sa subscribers. kanila. Lifers muli, si Budol Magkapeng. Dito po tayo sa ating bagong natin pasyento dito po sa ba to? San Jose, Magala. Sa Jose Magalang. Ayan, si, ano mga naman? Noli Peña. Si Kuya Noli Peña. Ilan taong na tayo? 76. 75 Sa August. ngayon. 76. Kasi ba? Wala pa naman 76. So, 75. Ilan taong ka na stroke? Bago lang to. Hindi, ilan taong po siya na-stroke? Kailan po siya na-stroke? February. February ngayon. Wala ka no? Pagpana. So, siya po, ina-update na rin. So, mas kailangan niya po ng massage therapy, physical therapy. Halo-halo po yung combination po ng therapy this time. So, sa tulong, ate, dito. Dito ka, te. Pati mo ka mo. Pero tumanak niya. Yan, ito siya. Hello. Nay, Nay. Hello. Oh, pati yung anak mo. Paano balingin? Ayan. Mamigyan mo, Magla. Oh, sa lahat po ng mga Peña clan, mga anak mo, nasa mga anak mo. Nasa mga anak mo. Masarap ba sabi? Oh, ano pangalan? Ano pangalan? ID, tsaka JR. ID, saka JR. Kapatid mo. Hello, ID! Kapatid na lang. JR! Nasa Saudi lang. Ayan. Sige, sige. May bago ako na ano. Therapy, Magkapeng. Therapy si Magkelpeng. Ayan. oh. Wala lang sombrero. Ayan. Si Magkelpeng may sombrero. Ayun na, ano, Magla. So, what you put in then, yung ating gagawin, this is our first day therapy. So, hingin po tayo ng approval sa mga anak niya. Oh, agad-agad, ma-approval nito. Panoorin mo to guys, panoorin mo itong ating gagawin. Nakadungin ang dami ka na. Pakibigyan mo niya ako pala yan, ne. Pakit niya ka rin anak na niya. Wow, YouTube. Wala, pakit niya ako. Bumaba lang Ano ito. yun? Wala ba niya kapigyan yung YouTube yun? May paano kami sige. Napigyan na kayo, eh, YouTube ba? Eh, ka mas ano ba? Puti, kaya ganda. Pasa kay Messenger yan. Pasa ba kami sa pakya? Mga YouTube na eh. Huwag pakya ka rin anak na niya. Sige, sige. Bata, ito dyan dito. Sweldo rin ang anak ko yan. Hindi yan. Siyempre ba, may ba, kada therapy mo, ahakit na ba? Ahakit ka therapy. Bakit po kailangan ng BP? Kailangan po ng BP para malaman natin yung kanyang dugo o hypertension siya o hypertension. Kailangan po natin yung tatay ha. Hindi mo ng BP ha. Relax na po kayo ha. So guys, check muna natin ang BP ni Kuya Noli. Baka ito ay hypertension. So naka-wheelchair po siya. Ang unang gagawin, upo tayo. 10, susunod 11, Masakit niya ba? susunod Pero, 12. masakit niya. Kasi gusto ko tayo, ito tayo, ma-develop yung balancing mo. Una ka sa balancing. Wala yung balance. Yan, Okay? Uli-muli, masahe, tapos nasawa. pangatlo, nakahiga ka, kuryente. Yun lang ating programa gagawin. Okay? Nakasunod po dito. So guys, sa manak po ni Benori, so gagawin po natin speedy recovery. Pinakamatagal po dyan, 3 buwan. Pinakamatagal na po yan. Ako sa tumbabay na tatangiyay. Ayan tayo, ang babando mo tayo na set 90 over 50 ka lang. Ano nangyari? Martes. Ano, pagaling na kakalito. Wala, ito yun. Oh, saktong dapat. 80 yung ano mo. 80 yung pulso mo. Okay? Okay yung presyo na. Baba nga eh. Wala pa. Okay lang yan. Dati. Sobra ka sa ano bang gamitin na niyo na? Sobra yan. Nasa open ka kami yung news. Ang sabi na Rudy. Ang sabi na Saan ka tamoras mo? Nung nagkabalakan. Sabi natin nga hindi. Bob, hawak sa kamay. 10 lang mo ito ha. Yung gabi mo, gawin mo ha. Okay, 10 mo lang. 1. Diretso. Huwag mong bibiglen. 1. Tutulong mo lang kita. So 1, 2, 3. Ito po ay sa upper leg exercises. 6, 7, 8, 9, 10. Tingnan malalim, relax. Okay. Takas mo tatas ha. 1. Kasi nakawin siya, hindi nakahiga. 2, 3, Hanggang ang malit na nila. 4, 5, 6, 7, and 8. Ito po yung bonus sa akin. Ito po yung tinitira. Bonus po tinitira. Kakay ha. Para hindi mag-stack up. Stack up siya. Sino ang gano'n, ano? Ano na? Wala nakahiganan. Hindi nakahiganan. Yung babae hindi na ginagawa ito. Kasi ito tayo. Ano naman ang depression tayo? Sa mura nga nagawa, ang depression. Oo. Okay, kamalalim. So nakalagay dito, 10 pa lang tayo ha.
Okay. Asan ang stroke mo? Asan ang stroke? Ito. Okay. Ito po ay tinatawag na exercises tayo. Twisting tayo. 1, 2, 3. Dipian tayo. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gagawin tayo. Kumukontrahin. Okay. Ay, dito ko na yung program ko, 10. Bukas sa 11. Kung matutuloy tayo, dapat dire-diretso dapat siya. So, 12, 13. Okay, 10. Dito po, rotating. Ayan kayo. Stack up ba? Stack up po. Ito mo? O, stack up po. O. So, guys, stack up. Ang hirap. Ang hirap ni no? Dapat yan, malambot po yan sa 1 month. Tumigas, o. Tumigas po, o. Hindi na nakakabuti natin, o. Yung panasi ko kasi ng bago. May siya po, o. O. Wow. Ayun, kasama to. Wala Kapag to. nga masakit, dapasan mo. Pagbuno Ano kami, o. masakit kayo? Makanyan mo naman ka kapapasan mo. Reflex. Bilisan mo ba, masakit. Walang mong nagali. Nakaputan na may stroke yan naman, reflex yan naman. Eh, makatipid mo na. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Yan yung double. Assist na, o. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bilisan mo Isa, ba? o. Bilisan mo ba? Wala po. 1, 2, 3, Dapasan mo. Bilis na. 3, Diba? 4, Bilis 5, mo. 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ano bang bulang ka? Malagyak ka eh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Madalili pa ba, be? Katibilan ba? Oh, ulo ini eh. Bukas sila, Oshi. Oh, 12, 13. Nagabagi 21 yan. Twisting, oh. Pagal. Ali. Ayun talaga ba? Kailan mag-improve ka? Mga agad mo pa yan, mga agad ka lang. Ilang yes. Yesus ka po. Bakit nung ano? Ay, kung April wala ka pa dito. Masakit yan. Ay, pabran na yun. Pero lang po na. Oo, kasi ito din eh. Aba, pakiyama ko tungkol dyan. Tatama ang tungkol dito. Nang magluta ka na. Dapat sa malalim. Ano bang po? Ali, paggulo mo yan kahit talaga nila. Ay, okay yan yan. Bangko, kumang bangko. Sana ko na yung dadala niya. Massage. Ano yung ngayon eh? Ha? Ba, sa loob. Alwa ay babae yung pero massage. Parang yun namin. Bakit kilala din ang kilala ko? Pero tungkol punta kayo kita rin. Tubukan pa nakaki talaga. Ryan da. Yung chico, napag-asawa yan, liwan lahar. Niliwan din mo yun. Bak, ini masikan. Buri ko, ini mag-posting mo. Ne? Ini talagang bak ne. Ne? Ne? Kaya ito ba? Kaya meron ba? Kung bahaw na eh. Wala nila. Magpasa. Oo, pwede na lang. Alam mo? Hindi na lang. Diyos, ibaw. One. Kaya kasi kanya yan. 1! Wala ka, partuhan natin sa 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Upo, bak. Okay, 1. Sige tayo. Kanya mo yung mga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dalawa. Tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tatlo. Last 7 ha. Gusto mo yung pag-ending siya. Okay lang? Nalalunod sa dimitis ko yan. Kaya mo na. Kaya mo niya, magpremya. At so yung bilis na ba? Sige, okay nga. Oo. Chuko, posting mo. Yan posting mo. Kaya basta kayo na yung... Pagka dito ka ba, tindaya mo mag-circulate siya. Pagka makakira ka, may tindaya. Siguro din. Wala kang tindaya niya. Hop! Sige, balik ka na. Kaya magkira tayo. Ano gusto mo yung brand yan? Oo. Ayos ka mo? Step body. Kasi si Kenny na, oh. Si Kenny na, oh. Oh, do. Kakapata na. Luklok na ka ba? Luklok, sit down. Luka ka. Yan. Oh. Anak. Yeah. Last 6. Hindi naman. Pero saya to. Sa kakatawa kayo, pero magyaman yan ba? Kasi pag nag-graduate ko, may nagawang tao. Kaya kasikan. Oo, sige. Sikan ka ba? Kaya magkabit mo kayo. Go. Gay. Ika. Gay. Ika. O, kaya kayo. Kaya.
Lusog na yun. Tingnan mo ako, lulusay ka, Magkano lumabay ka. kaya yan? Lumabay kami na Ay, matiyabal, babae ka ba? Di ba? Eh? Ilan kayo? Nag-yusip ka kaya, lalaki. Si... Bitis mo dahil. Ayun eh. Tutugod meron eh. Bab, tuloy ko. Ito. Tutugod meron. Ho! Tutugod meron ba? Yeah! Bakit talaga yun? Ay, matay mo, pati babae niyo, mga... Bakit din naman kaya talaga kayo kiniman ka? Nangin eh. Ala, pwede mo lang. Ano dyan, ano? Buti yung medyas, ano nga rin? Hindi ka sugat. Ala na. Motor lang yun. Naku, nalaman din yung imagine niya. Pwede mo lang wala. Okay na yan, kahanak yan yan. Teka, huli ka pa. Ano pa? Ayun. Ba? Eh, may kaya ba? Ne, hindi yung pagtuko ba, ne? So, ano ba? Yapin lagi sa yan. So, ano ko? Pati ako mo. Hindi ako galing, galing. Ako na siya yung message niya, tingnan ko. Sige, so, ano, wala, ito eh. Yan! Yun na. Last two, last two. Sige, ano. Okay, ito lang ba? Yan, no. Kasi ko Eh, lang. pagaya, pagaya. Eh, pagaya, hindi mo. Eh, pagaya. Ah, Balik ka na. okay kaya ka ba? Buwan kaya tayo, makasin ang malabo. Ang bumili na ng December ka yan. Ala pa yan. Diyos ko Kasi ka. yan itata, kutera, pisado, dosi, narili na. Yung mekani ko ba? Yung mekani ko ba? Parang basic na gawin nila. Oh. Eh, babae eh. Nakakahin eh. O lang may wari. Buwan, mali na yun. Mali na yun. Kasi diyan, nakibis ka pa. Oh, ba? O, may pagkain na kayo. Agdi na. Oo. Ito yung may dara. Kasi masin dara. Aliya. Ano ba, di ba? Sige, lang ba? Yan. No, last one. Dahil kumambo ng buting bago mo. Wow. Oh. Are you okay, sir? Oh. Ah, niya, o. Lawin eh. Pag naano kay panandam mo, yung lalaki o tang babae mo rin. Yung panandam mo. Yung lalaki. Niya. Iba yung lalaki talaga. Kasi maganda. Super. Makalaki yan. Makalaki. Makalaki. Yan masaya yung daw. Ay, alita ni Talukak. Ay, Huli pa, ito pa meron. Wah, alita ni man. Wah, alita. Tangan dua yan, malaki. Baya pa kasi. Wah, alita. Ilang bunga sa kanya, 11. Ito, dati mo ito. Ito, bulis. Hanggang masanay yan. Kaya dapat bukas ako, gusto niya kasi may gising niya yung diwa niya. Alben niya kanya nyo eh. Ayun, huli niya pamasahe. Lasa karon pa lang mag-massage, eh. Pero massage ko kay niya. Pero Kailan mo na massage ako? ko. O, kaya ating ito yan. Master therapist ko. Oh. Lamay ka ba? Are you okay ba? Oh. Nakagulo ko. Dapat massage niya. Ito ba Dapat yan? kainig. Wapil. Hindi ka kita. Nakilig ka yan. Eh, man makakaya ka man makakaya. Eh, man makakaya. Hindi pa check din ko yung TV yan ha. Hindi, wala ka makapatigan. Yan. Ayun yun. At yan Mama, yun. mama dali. Hindi ka tika eh. Hindi na, talagang oras yung kaya Ah, ka. dede po yan. Na? Bayaran ka lang, bayaran ka. Alik pa maya. Bayaran mo yan ha. Okay na ito, alis kita sa'yo. Ano yan, tira mo. Alik kasi ba? Bayaran siyang buo. Ah, ba't naman istuya yan, yan. Huwag kasi kay TV, malawili po yan. Ang TV TV po, talagang niya. Awa makalto na yung balik ba? O, kita nga ka. Okay na po. So, upon first time back, detang masin mo po, detang masin mo dahil, ito kasyas. Ayun. Wala Kaya eh. kahit kanya, may mga blessing kaya no? Huwag, dati na akong papasan. Swags naman. May mas ang TV. Pembersado. Nandiyan Kaya siya. sabi ako, may legal ko ang papa pembersado. Hindi may wari, di ba? Kaya mo din ang papasan ba? Pagputi ko papasan. O, isa ba? Isa na ako. Wala no? Huwag ka na siya eh. Sinong yan. Patilo pa ba? Kasi tilo pa mo. Pag sa lalaki. Wala mo. Basta tipikan Kilala ka ka niya sa tanda. Ano ba district? Leben! Kaya nga siya na, doon may sawa stroke. Ang pasakay siya ko. Uray ka itong misaw, dapat na lang dito. Wow. Mga kiharala. Ano eh. lagyo? Juting ko. Ang maglalala dito ba? Pero siya dahil. Tama. May asawa na may stroke. Assess na, oh. Daling baryo na eh.
Na, Dating pari mo. wala rin. Saan na? Kaya, di ba taka? Relax na, ha? Sis kanya. Ano na mga nila? Wah. Oh. Oh. Ay, Nalulugot. Eh. ano yung mga nila? Oh. Soben. Sige, mabilis. Sige, wah. Sige, mabilis na, oh. Oh. Eh, bilis siya, oh. Oh. Wala ka. Oh. Wala ka. May bilis yan. May bilis ba? Oh, may bilis. Oh. Sama lang ako. Basilan. Basilan. Basilan na, basilan na, oh. Diba? Maasak pa rin. Oh. Bak, parang buntok. Oh, kamus. Ay, ay, Oy! Oh, maya ba? Oh. Oh, bukas ka mo, diretso na bukas ka mo, di ba? Ano? Bukas, diretso na, boss. Minsan na. Yeah, wala niya ang kamusin. Kaya pa na mo kayo. Oh, alam mo? Kaya pa na mo kayo makalagya. Ano ba niya? Tinatry ko na kanyan. Oh, alam mo. So guys, first therapy. Nakakagamos siya ng Noli. Ako, sa ulo. Oh. Ay, galing na. Dati, wala ka kanya. Wow. Asa mo, hindi ko tawagin. Ano madali. Ay, nagkagamos na. Alam mo, oh. Kasali lang kayo manigamang na ni Penny. Gamos. Oh, gagamos na. Oh. Ano ba? Tuloy o hindi? Tuloy. Oh, tuloy o. Tuloy na rin yan. Bukas tayo, bagay tayo bukas. Wala na pa dito. Pwede. Kailangan balik na dito. Sama ko lang kape. Kape mo kasi ngayon. Sortes. Ay, kape mo. Kita sana, kape ng mangke po yan. Kape mo, black kape mo. Oo, pareho ka tula. Wala kang timpla na ang labisa. Parang na mumuling mo lang sa'yo. Uy, Halina tayo kasi. Nasa lang. Wala kayo nga. bintos niya. Pinito sa pabero. Basta. Sabi. Sa kanyang kape. Oh, daw. Oh, Naklan lang. Wait, kopi mate. Ali Black lang. oil. Black mo. oh, nagagamos siya na taro. Oh, first therapy mo na. Di ba? Practice na yan. Ang gamang mo yan. Hindi yung pa-practice. Skill daw yan. Oh, meron na. Oh. Ayun na, kaya mo yan. Ay, mangke. Pero maswero pa yan. Hindi na nakatan. Happy. Bakit manibayo ka niyan na yan? Medyo malasakit ka pa ng dakotan na yan. Wow. Pero pag-isan mo, yung bakasan mo, lagi masakit ka. Wala, tinisang wala. Tinisang mo, bakit galing yan? Cha. Ako rin talaga po rin. May gagawin. Bak, mayang mag-yan eh. Ito. Wala, kaya dito ako. Dito kayo lang. Balancing na. Okay. Hindi pa ganun na, marami na palakasan. Pero pa. Ayos na ba? Manyaman na ba? Marami matutut ko. Wow. Hindi mga sukat yung gulo ko. Wala na masugod. Ako yan, hindi na nagpapalo. Wala na masugod. Wala na masugod. February. Ba't na ako kasi may stroke? February? February yata. Bak, Eh, pagaling bakit? mga negative yan. Marami negative eh. Oh, bak, pati mukha mo ba, di ba? Pati mukha. May masaya kasi muscle pa rin yan. Oh, ayos na ba? Ganyan mo din natin papegay muna. Kasi process time mo. Pwede na ganito muna. Pabigla. Bigla. Pabigla. Ayan so guys, ito po yung ating first program kay Kuya Noli. Pero yung kanyang kamay nagkaroon ng improvement kagad. Nakakagamos-gamos na. Di ba, ne? Dati makagamos kasi makakira niya. Pero hindi na practice. Teka, hindi may practice ginagawa. Ganyan pa. Ganun ang ginagawa ko. Pero ngayon, ba?
Okay. Thank you, Lord. Ayan, oh. Ang galing talaga ni Lord. Salamat po, Lord. Ayan, oh. First time pa lang, oh. First session pa lang. First step. Nakakakabot na. Kita mo naman talaga ang Lord talaga. Diba mo, Tony? Talaga ang Diyos talaga. Okay, mo. Oh. Ito na ating ganitera. Matulang. Muna pa session, nagamos na ko. Gano'n lang tayo mamasa dito. Tigas mo, tigas mo. Nakagamos na eh. Wala na. Nagamos lang ano. At alala na eh. Dati, nagamos. Natula ako ha. O kanya kang unti-unti rin titas mo rin kanya. Oh, Bob! Bob! Sige, Bob. Sige, Bob. Taas mo. 1. Sige, baba mo. Taas. Uy, pag-yug-yug na. Uy, mo. Kaya ka, hindi na po tamakira. Wow. Sopan niya. Kung kamarap ka niya. Kung kamarap ka Sa niya. Fernando. Sa Fernando ka pa kanya. Doon na kang galimaran. Ay, lumalang ko pa kumabalakat ngayon eh. Kaya kitang kalukuran. Kasi pabentos. Alay, wala akong pagmuli ka banda kami mga ay, kaya alay, wala kang pa kanya. Siyempre naman. Alay, lumakad na ang bala kasi magpakanya ka pa. Ali, magbabata ka yun. Ulo magkain ko. Tagli ako, babala. Sa Fernando ko. Sige, sagay mo Isang na ka. Tsaka na nabo. Baka mabilis mo rin madal mo sa lugar. Buwapin. Ilang rating niya sinabihan? Ali, yung kuryente na po tayo. Alternate kuryente na yun. Yung kuryente na alternate. Ang yan doon. Kasi mga napagawala. Bukas kaya kuryente bukas. Yan eh. Physical mas service. Pala yan. May mo pala yan. Oo, di kita. Mga bigla yun eh. Ay, Wala gabas ko na. na. Hindi kulang kayo, yung kulang mo. Sis na ako. Ano na yung mga kanya na nila. Siyempre, naman tayo yun. Yung Bago mga may sis. koro, dahil makanya natin yung tumato. Hindi na nga lang pera, plastic lang din. Saka na koro. Ito lang din. Siguro 2 months. Kapilan niya may kaiba ako. January ko rin. Ito yung bago. Kapilan niya na isto. January ako February. Ayos ka ba? Ibas na ka ba? February ko. February. Ang bago. Pag-inisip. Okay? Tuloy o hindi? Tuloy o hindi? Pasti ba ako? Sa aking bigdin, meron yung malamig ito. Dapat natin ng massage. Ano na ako? Hindi ako pala yung massage. Sila ako naman. Sila may pamagigil. Padala niya, isend niya ka akin tayo. Mukha ba, isend niya ka rin, anak na niya. Ang gana yung oras na kaya, maka-video yan, no? Uy, taxi ka na, ako natin yung oras. Alay, hindi yan. Alam bang Martel ha? Na, Sino bang ganyan? Mga tibay nga? Pero kung Martel, ay kaya mo. paglalan na. Wata mahal na kain. Wata matanda. Lamang kayo, hindi na natin ang gulo ko. Marimla yan, ilabya sa may kaya niya. Dala, kanya din. Kanya pinagda. Kaya bilis. Una, hindi na chiklis ko. Pagkari ko. Wawa. Nalala ka ng lebra? Bala na, may stick na kasabi ko. Diretso sa kita. Nalala ka ng lebra? Oo ba? Ilang masakit pa ganyan. Yan, Wow. diretso, no? Hindi nga katuwa ko. Wala. Talagang lang. Pagkaroon din makali. Kami muna ako sa ako. Bakit ba niya ito? Wala ba alam na sige. Karlaki din. Talaga. Ito ang kulang. Ito ang kulang sa kanya. Diba? Ba't po dito? Dastaran po, may ba? Yan ang kulang. Si Dorsey. Tigas mo? Mata. Verso. Kailan. Nagkasis ako. Pagmula ng kasyas. Ano. Sayang pa. Ano ba yun? Umukuha ka ka daw siya, pero kayo. Kaya ako umukuha. Sayang pa. Ang ilang pisan niya kaya para
Ay, wala na yun. Mga asista na yun. Ano, asista oh? Oh? Dahil yung spasm. Mga sinabigas. Ay, hindi kita mo, inakwa. Makagulot ko, bala mo, gulot ko yung pa. Wala mo. Bata, paano ito makalano ng west? Kaya ka. West mo. Doon na yung sabi po kayo. Sige ba, pali, kaya ni mapamuro. Yan. Uwapin mo. Yan, thank you very much. Yan. Tay, ito na Yan, yan. maganda mong ginawa. Ha? Okay. Wala na din pa sabihin. Wala. Kaya kapasay eh. Nanay ni. Sige, tayo na yan. Oo. Ano ba? Oo. Ngayon, assist na ako. May tanong ko ba? Ining masya sa muscle, makapatsak yung buton mo. Ingawas kanina, antropin. Paralyzed na kayo ni. Oh, assist na. Oh. Hindi mag-control kaya kang pamaglakad. Nakasyas. Ganun kaya kang patay na, oh. Kapay mo, bigla yan. Opo. Ay, naman tabi. Hindi ko sponsor. Salamat po sponsor. Thank you pa. Ay, sakto yan. Sakto yan. Sakto yan. Ibang kaya, bago nga sasali ko ka ng tawa. O takol me, tabi nga makabidyo. Tabi nga makabidyo. Ibang kaya naman ako. Dati po, eke po rin ko na hindi. Singong pra ako, YC ko sige ako. Pumili na po niya ng ating makutin na lang. Binili ng gaman. Ako nga din Bible. Ganyan na. At yung malunin mo. Kwento mo nga po din. Wow. Totoo yan, baka pareho tao. Kaya yung na komisyon nga nini, bukod nga magaling na kapap, yung pala ng patay, balik mo eh. Kasi kapap, tinesting na mo nga po din. Tinesting na ka mo. Wala ba yan? Hindi na naka-second life talaga ba? Ngayon, kaya ngayon, galing ka, mag-testimony ka kaya kayo. Magpatutuwa ka. Tinamit ni Ma'am, paano kang kuha ng kanyang kwento. O ba, parang gusto ka ng pastor, di kita mo nung namang kayo, nung ka rin ko makali. Sabi mo man, balo nang danong yung kayo ito naman, katuwa mo. Sabol. Ano At yung mga ni Bak, ba? sabol yan. Na dapat bukas ka niyan. Reflexology. Ayun oh. Yung pakiramdam mo, reflex. Ayun oh. Mag-response siya, reflex. Ita, kasi ka na Reflex ulit, reflex. Reflex. Mag-response siya Dito reflexology. Sinus. Brain. Pituitary gland. Ear. Eye. Vocal cord, trachea. Shoulder blade, puso. Puso ba? Puso nga po natin. Sigmura. Ulcer. Kidney. Sugar. Basta sugar na ito. Okay lang po sugar na. Hindi natin niya sugar. Sugar yan. Ako po. Dati wala. Transverse column, ascending column, small intestine, large intestine, gallbladder, babatay ng gallbladder mo, sciatic nerve, sex organ, kumusta ba? Kumusta kaya kang 45? Wala na? Makabiyan ka sa kayo, magayan. Ano kaya kang 45? Kaya kinis ko mag-similis, hindi ko kamaki. Ay, kiss niya ganyan, natalam niya ganyan ba? Ayaw kami. Kasi, nilaki ko rin nga ako eh. Ayan, tingin mo talaga yan eh. Akawal ko din. Ayan guys. First session namin ni Kuya Noli, kanya. Dahil sa Jose Magalang, so yung kamay niya po nagkakamos na. Kung dapat ko ng mga anak mo, tuloy nyo na. Mga anak bukas, pasok na lang natin program natin bukas. Ang kanyang kuryente, alternate. Ito maluto ko ulit. Hindi ng doldo ba? Kasi hindi kailangan. Ini ba sa limbak ini kaya kay ba may stock ya ini may luar sa ganyan Bigyan galing dala na magsapot ang dilo kaya yun lang tita sa alin wala ko bro basic mo yung pag-therapy wala na. Punta ba na kayo na? Diba? Ba mga dahil ito? Ha? Ba mga dahil ito babae kaya? Siyempre papi, mangkipit mo lang mga programa yung gagawin mo kaya. Kapag ito babae, tigil na rin kaya. ano Itang therapy mo. Itang therapy. Ang therapy ko ng babae, tigil na yan.
Utitin mo kasi kaya rin. Ano yung Meruki? Kilala din rin ka. Yan pala yung Meruki. Ano wala ako? Kilala din. Hindi makilala. O, buri na ka ba? First time pa. May kinoon mo rin ulit. Marami yung Meruki. Kala ko din ba? Kala ko din nagawa. Kasi din. May star ka ako. Kasi din, Piti, makantang mong gagawan. Kasi ma. Kung sakating mo sa kanap, tulungan ka. Siyempre ba? Parang gawin ng tarpulin nga ba? Kasi linakad ka ba? Panarpulin takin. O, linakad Sayang ko. yun na kaya kilala nga. May ataking mga bayo. May tene. Kasi ka, no? Kasi ka nang may atake. Mas kanya pa kang bata, makakalakad yun. Diyos sayang. Hindi nakatawan. Ba, pinigyan kang kaya, Harry. Star. Pero din, yung uwit, marami ba? Ano? Hindi mangyari. Ilalim pa ba? Manaka pa na ano. Makakalo si Dara, pati na ito. Mag-testimony siya kayo ni. Mag-charge kayo na. Kung muna mag-charge ka, mag-testimony ka. Yan, gawin pa. Paano ito, ditang mangay na, sikan na. Kasi patutulong yan eh, tagtutong magyari. Yung basa may kang Bible, alam maniwala. Itang maniwala nga ni Ika. Totoo. Buhay na patutong tawag niya ba? O gagamitin ng Lord ba? Na, mag-testimony ka ba na eh. Cherry na dapat ka. Testimony. What? Sumuyo ka. Hindi kayo ah. Yakpan walang kung claim ko na yung nilakad di ba? Kasi paano yung kapanwalan mo? Kaya niya sabihan ng Dara kung ito nakakalumakiti yan na wala may lupo kasi bigla mas buri-buri yung kaya. Kasi talaga, iya-iya nila. Ngayon eh, kurente yung bagya. Mandakit na. Mga kurente yan. Kurente ba? Nabak na yan. Yung kurente mo ba, bini mo, buhay ni. Nating ka, nating more. Hanggang makaluklo ka ba? Mas manya makaluklo. Puro ka kera lang, kera eh. O yan na kamay dito. Kaya mga dodo, kami nakamura. Ba't yung mga din ba? Sumubo na. Eme palit eme na kain. Ay, pusta yan. Basta. Ginaro. Ala naman kahit ang bisa. Ganang ba? Ala, di ba? Yes, sorry ba po? Lagi ano? Bata ko, kaya ka potang may kakay ko, kaya pa ako na ng pwede ni Nanas yan, dadwaan ng isa, may stroke. May taswel, makata lang ang bitang yun. O ito, pingadwa kay kaya tinadwa ba? 84, 79 ba? Ito, mano simping dan. Dati ano? 84, 79. Swelo na niya eh. Wabi! Lalo pag ika, gagalo-galo na ka. Hindi ka babara palitada. Finishing na ako mo, finishing. Pag may kalakad na ka ba, sabihan mo nga, di pa may daw pinday, tukilo ko. Alam mo yung Dara, oh. Malang ko sumisyon yan. Yung Dara ko mamakepe, Pag may kalakad na ka ba, kung paano may kambing niya? Nada. Alam manulo maksimahot. Dapat yung manulo masaya manulo. Kahit yung maksimahot yung manulo. Ano dito kayo masayahin niya manata? Kababs niya na manulo. Masayahin niya. Kababs niya na ba? Oo. Kababs Pag niya. may ibang istorya, siyempre mag-iba. Oo, yan ito lang kaya. Lala ko nung ay lala ko naman mo. Makanta ka ba? Makanta ka? Video ka? 1 year ay san. Ay, kakanta ka video ka? Kakanta ka video ka? Ba't ka makanta? Surang bosi. Amal to ko lang eh. Kasi sila po, may staff na po. Kaya rotating, oh. Wah, tsaka yung titimid na lang, tama na yung kailangan siya. Sino balo lang po? Lambo no balo. Nakaya nga, titigdokit, pangas siya. Lambo may paya ako ng kasi kakain na lang. Ano na po na yan? Sus na, oh. Wow. Lang, sabi pa nga, May unang po kayo. Ay, ito. Kukurin din natin yung bako. Magic kuryente naman kaya po eh. Aba, sa magic kuryente naman kaya po eh. May kuryente yan. Kung pagdating dito guys, yung aming program, kasi post natin ito. Ito yung huling ginagawa natin. Kuryente. Yan. Nung kikirami natin kung pombal eh, parang kay ba? Sa pinanday mo. Bali, muna pa ba kayo pa? Awa. Kasi matalong yun. Wow. Ay, okay, basta dito po. Kung natin ka ng post kaya, at least natayo natin sa puntayo. Huwag natin sa puntayo.
Tanda mo ba, mahal ang buhay ng tao. Yung panggagamot ng ganito dapat mabilisan. Hindi pwedeng mabagal. Sayang pa naman. O itong kurenting ito, pang bedgin lang ito, bedgin. Sabihin, after the massage therapy, after the exercise mo, kuryente naman. Diba? The therapist na, inunahin natin. Ayan, Map, 1, 2, 3, lagyan mo, 4, 5, 6, 7. Malas na. Okay na yan, 7 ka lang ha. Yan. Nakakalasin na. Ang lahat ng inunahan kayo, diba? Inunahan yung mga hindi nakapama sa'yo. Malas, no? Ba? Nakas. Okay yan ba? Para ano? Para Practice na lang naman. lalong bumalaw. Ba? Ako sa kataming ganti. Wah, yan ba? Okay ka? Relax ka na. Buo ko pareho ka. Uling yung panulog na yan. Para ba? Yan, Oo, kung gawin lang talaga, okay na. So, bukas, bago tayo bukas. Sige na yun. Ano Gar, bukas na. Wah, may sabi kayo, sigurado ba isalan, no? Kay bata ko lang. Bago tayo bukas alas 7, dapat. Dapat. Dapat alas 7. At tika pa waring mamasage. Ganda. Tika pa dala ng kata. Pakalan mo yung marami. Ay, makalan may nga niya kata, wala pa. Mga dapat. Ali, pwedeng ngayapamang kata. Pwede, mag-ano na siya. Or mga 7:30. Kaya 8. Para mas maganda. Makakain mo na siya. Pero mga Mga ano po. Oh, Mga magkape yan. Light mo na yan. So, bawal po siya ng laman-loob, dilata baka mani, mga processed foods. Bawal po siya ng mga hotdog. O yung lelo tabi na. Pwede po yun, plain lang po. Ha? Plain lang po sa itong malaga. Tapos po, kailangan po ng saba, potassium. Kailangan mo ng saba. Potassium po, ah. Tapos, lawin mo yung, Ate Rodi, lawin mo pa sa pasitan. Pansitan. At labi, itang pastor, ano yung pastor, security guard, at yung bibigyan ka na aking kami, laga na Sa kami. pasitan. Saan ito pansitan? Laga na yan. Huwag, Ay, ba't? Yung Hindi niya. pandigaw. Ay, Pwede, inumana. pwede gawin salad. Apol. Pagsipat ko mamalakat, kuwanta ka na. Lawin ko pa, i-search kay pagin ka na, surat pa talaga na, wakot ang pagin. Laga mo naman daw sa tayo naman. Pagkakagasitan. Lima pa hindi na? Ganyan ka, ganyan ba? Eh naman pa rin, hanggang siguro may tumumbaso mo pa rin ako na eh. Wow, pati nga pa naman. Nasa sobra. Naman sorry mo sa tiso, sobrang naman. Darating na nga. Yung video. Ito ba? And guys, so this is the end of our first day therapy. Yung pagsimulo nila. Sabihan mo yung tamburin. Ano, te? Ang magsabi. Si Kenny Lodi,